Mark Legaspi, ate niya, sana tulungan mo ako. Wala pang pera, lalabs. Kung pwede lang, wala nga rin akong pera ngayon. Tingnan, wala pa rin sweldo sa YouTube. Gusto kitang tulungan pero wala pa akong pera ngayon, lalabs. Mark Legaspi. DBN lalab, ni galab, shout out. Kagabi, nalate ako doon sa ano mo. Sa premiere. Ayan, lalabs, DBN, ni galab, shout out. Dapat tayong music. Harang, salamat sa parang mo, lalabs, dyan. Yan, lalabs, salamat sa paharang. Kaka-start mo pala, akala ko 1 hour na. Kasi lalabs, yung nanay ko kasi, kagaagang umalis. Namalingke, walang bantay sa tindahan. Bulilit Mix Vlog, Mega Love, shout out. Ayan. Ako yung naiwan. Kaya nagbantay muna ako, kararating-rating lang. DTS lalab, salam. Walaikum salam, DTS. Timagwas, Miguel, shout tayo, host. Bulilit lalabs. Ayan. Pwede magbaba ng bahay, idol. Sige, lala, magbaba ka ng bahay mo dyan. Bulilit Mix Vlogs. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Bulilit Mix nagbaba ng bahay. Asaro ngayon kay Lolo mga lalabs. Ayan. Anas Life Adventure, Mega Love, shout out, lalabs. Akala, inaasahan ko mga lalabs na ako isasahod ngayong katapusan. Alam mo bang hindi ako papasahurin ni Lolo? Kasi nagpalit ako ng bank account. Yung revenue ko, alam ko na-reach ko yung $100 eh. Tapos nung chinik ko yung AdSense ko, lahat zero. Hindi ko alam kung saan napunta yung $100. Bad trip. Anas Life, lalab, meron ka ng jacket? Lahat na patamsak sa premiere. Ayan. Sige, lalab, tamsakan natin yung premiere mo na yan. Saan napunta ko? Iwan ko. Bakit ba yun, Ma'am Ana? Kasi, yung last month, meron akong $48.52. So, ngayon, this month, last month pala yun. tapos ngayon, yung revenue ko uli, naka 61.52 ako. So, sobra-sobra siya ng $100. So, ngayon, chinek ko yung AdSense ko. Bakit ganun zero lahat? Wala akong kita nung 3 months. Paano nangyaring wala akong kita? Hindi ko alam eh.
Kaya bad trip ako kahapon, nag-check ako eh. Gusto kong, iwan, nakakatamad tuloy mag-live. Iba kaka-bad trip? Ang alam ko sa sahod ako ngayong ano eh, katapusan eh. Kasi, tansya ko na yun eh, na-reach ko yung $100, 110 ata. Tapos bakit ganun? Lahat wala akong kita, simula 3 months wala akong kita. Saan napunta yung ano ko, yung mga revenue ko? Grabe naman kung kinain niya lahat, di lang niya ako tinirhan kahit $10. Di ba nakakaasar yun? Kaya bad trip ako kahapon eh. Ba't ayaw mag-charge? Basta nasa AdSense total nila yun. Hindi, madam, nung nakaraan, chinik ko yon. Last month, nakita ko ngayon may $48.52 ako nga. So ngayon, alam ko, na-reach ko yung $100 kasi nung nakaraan, meron sa akin nagbigay ng ano, yung ibang lahi yon. Nabigyan niya ako ng 2,600 pesos. Tapos meron pang mga nagpalipad sa akin. Tapos chinek ko yung AdSense kahapon as in zero. Yung ano niya, June, July, August, zero. Bakit puro zero? Tapos chinek ko naman yung nasa mobile ko. Iba sa computer, chinek ko yon zero lahat. Tapos naman sa ano ko naman, dito sa cellphone ko, bakit yung revenue naman dito nakikita ko, meron akong mga dollar, may mga kita naman. Bakit pagdating dun sa AdSense, wala? Kakaasar. Paano ba yan, madam, makita yung history na yun? Nanggigigil ako eh. Parang nawalan ako ng ganang mag-live. Alam ko talaga, sinabi ko pa nga sa nanay ko na ngayong katapusan, sisweldo ako sa YouTube. Sisweldo ako kasi alam ko na-reach ko yung $100. As in, buong 3 months na zero. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Kasi nag-ano kasi ako, Sir Buchito, may love shout out. Tapos, di ba kasi nag-ano kasi ako, yung bank account ko dati na ginagamit nung nasa abroad ako, hindi pa kasi totally open yon. Pero pumapasok yung pera doon nung sumasahod ako kay YouTube. So ngayon nung umuwi ako sa Pilipinas, inayos ko siya, pina-open ko siya. Kaso lang yung bank, pang ano na yan, Sir Buchito, pang-apat. Ano nga ako, nagpalit nga ako sa ng account. Nagpalit ako ng account, Sir Bruchito, kasi yung bangko naman, hindi ko alam bakit kasi sinabi ko yun sa bangko, na sabi ko, ma'am, pwede bang magpalitan yung account number ko kasi mahirap to. Tapos ngayon, iwan ko. Saan napunta yung yung revenue? Saan napunta yun? Yung 3 months. Tinitingnan ko doon, wala. Pero sa cellphone ko naman, meron. Meron akong kita ng 3 months. Tapos yung yung August ko, yung August, nakalagay doon $33, ongoing pa yun ha. Ongoing. O tapos pagdating sa AdSense sa computer, wala. Yun nga yung pagkakamali ko, dapat pala hindi ko muna pinalitan. Hindi ko kasi naisip yun eh. Hindi kaya kinain ni Lolo lahat yun? Dahil basta nagpalit ako ng bank account. Di ba Ma'am Ana, yung update ng AdSense every of the month, 10 na ngayon eh. Wala na si Bruchito yung unang account ko kasi nag-close na yun. Dati nakasahod nga ako. Kaso lang, yung yung 3 months, saan napunta? Bakit na zero? Hindi ko alam. Wala, zero nga lahat. Wala na yung bank account ko na yun. Kaya naasar ako eh. Nakaka-bad trip. Alam mo yun? Yung umaasa ka na sisildo ka tapos wala pala. Ibig sabihin, kinuha ni Lolo lahat yun, yung sahod ko na yun. Alam ko ngayong buwan,
Na-reach ko yung, basta tansya ko na yun, nasa 106, ay $110. Yung na ano, na-reach ko ngayon. Pero wala eh. Nawala. Wala, zero lahat. Naaasar ako, kabad trip. Inom na nga lang ako ng gatas. Bad trip, di ba kaya nakasimangot ako eh. Wala sa brochiton, kinain ni Lulu lahat. Di ba kakaasar? San ka pa? Kaasar. Sa history payment. Excuse me. Sa baba lang ba yun, Ma'am Ana? Sa baba? Sa rin tong internet na to eh. Lintik na yan eh. Ma, nag-welding ba, ma? Si problema? Di ba pwedeng pagbigyan nila ako? Magla-live ako? May 09. Ayan. Nung nagpalit po kayo ng, di ma? Ito kasi po, sabi niya, we will notify you. Ayan, we will notify you when you... Saan itong... Passion Unique. Ayan, Miguel Love, shout out. Alex, Premier Patamsak. Sino may Premier kanina yung nauna? Sana Sir Brochito mabalik. Sana. Wala akong kita. 3 months, walang kita. Saan napunta yun? Ano, ma? Ano? Kaya pala eh. Sirain nila tong computer ko. Ibalibag ko to sa kanila ng... Nag-welding, ma. Pati yung kapitbahay namin, panay welding, nakaka-bad trip. Hanas Live, meron ka po bang Premier? Minukbang na yung pinal... Sige, sirain nila yung... Ha? Mayen! Sabihin welding please naman, Diyos ko naman. Kahit 2 hours lang naman ako mag-live eh. Hay.